Welcome to ICSAN Cup College family. Mabuhay. Ako si Miss Badria, ang inyong DLC coordinator dito sa Middle East at ako ang magbibigay sa inyo ng orientation kung paano gagamitin yung ating student portal at ang ICSA dashboard. So unang-una ang ipapakita ko po sa inyo ay kung paano natin gamitin ng ating student portal or ang Cap College dashboard. So, kapag natanggap na natin yung email na naglalaman ng ating user ID and password at yung link na ito, so, ang gagawin lang natin, i-open lang natin yung link na yun at ganito na yung magiging itsura niya. Ito po yung link na yun. So, maglalagin login po tayo gamit ang username at password na binigay sa atin. Ayan. So, maglalagin login ako dito. Ganito lang po yun. Kasimple para lang tayo sa Facebook, ba? Diba? So, ang dali-dali lang talaga. Ayan. So, ilalagay natin yung ating password. Ayan. And click login. So, ngayon, nandito na tayo sa ating dashboard. English 1. Kung ang English 1 ang ating unang subject, or kahit anong subject pa man yan, kung ito ay uh, Online module test. Ang unang gagawain lang natin, bubuksan natin yung subject. Siyempre, ikiklik natin yan. Nang ganon. Okay. So, mahalaga po sa atin na magbasa talaga ng instruction. Kailangan po yan Para mas maintindihan natin at mas madali natin uh, masunod yung mga proseso ng ating pag-aaral. Ayan. Okay? So, kapag nabasa na natin yung instruction or ng lahat ng kailangan natin basahin siya, i-click lang po natin yung module 1. At again, meron na rin dyan mga kailangan babasahin. So, bigyan po natin ito ng oras. Konting kunting minuto lang yan para basahin natin para mas maintindihan natin at malalaman natin kung paano yung mga sunod-sunod na gagawain natin. Okay? And then, after that, i-download na natin yung ating module. Siyempre, by clicking download module 1. Ayan. So, nagbubukas lang po yung module. Kailangan pa po natin sadyain talaga yan na i-download. Dito sa araw na ito, pwede natin ma-download yung ating module. Or, kung meron tayong printer sa bahay or sa ating opisina, pwede po natin i-direct print ito para Uh, sa printout tayo mag-aaral, mas maganda din kasi kung, kung uh, meron naman din tayong printer sa bahay o di kaya sa office. Uh, maganda din na ma-print out natin para doon na natin mismo sakutan yung mga kailangan natin sakutan ng mga self progress check test sa ating mga print out para mas maintindihan natin at syempre kasi kung gumagamit ka na nga ng laptop sa trabaho mo tapos pag-uwi ng bahay laptop pa rin may cellphone pa syempre alam natin 'yan na medyo nakakapagod sa mata at minsan kailangan natin gumamit ng mga uh, libro ganyan kung kung may meron naman din. or kung kaya din naman natin. Ayan. So, pero kung hindi naman, kung wala naman tayong printer sa office o di kaya sa bahay, pwede pong isave na lang natin yung module na yan at doon na lang natin siya bubuksan sa file natin kapag tayo'y mag-aaral na. So, hindi na natin kailangan every time na uh, mag-login or mag-online para sa ating uh, mga pag-aaral kasi makakabawas pa yung makakonsume pa yan ng internet, especially kung data lang yung ginagamit natin, di ba? So, ang gawin lang natin, kapag tayo nakalagin na, buksan natin yung subject, start tayo sa module 1, buksan ang module 1, at ganito na yung kakalabasan niya. So, dahil wala tayong printer, ang gagawin natin, isa-save lang natin yung module, i-click po natin yung download, at ganito po. Ayan, so English 1, Module 1 for nakalagay dito for uploading okay all so i-save isa natin yan kung gusto niyo pong uh, paiksihin yung pangalan wala pong problema let's say bawasan niyo na lang kung ano pa yung gusto niyo ilagay diyan english 1 module 1 okay na yan talagang maiintindihan natin, kailangan lang kasi natin talagang very, very organized sa file natin para hindi tayo mahirapan din sa ating pag-aaral. So, uh, isave po natin yung ating file, yung ating module. Katulad nito, may nakalagay na dyan English 1 at saka Psych 1. So, syempre, isa-save natin dun sa English 1. Kung English 1 yung subject, gagawa tayo ng folder ng English 1 para doon natin isave lahat yung ating file. O di kaya Psych 1 sa uh, General Psychology na subject natin. Lahat ng module niya, module 1 to 4, doon natin siya i-save para organize at hindi tayo mahirapan sa pagsunod-sunod ng mga subject natin. At kung mayroon tayong kailangan hanapin, madali natin ito uh, mahanap. Ayan. So, i-save natin yung ating English 1, Module 1. I-click natin yung file, and, save. Ayun. So, nakasave na po siya. Ganun din yung gagawin natin sa lahat ng module, ng kahit anong subject. Kung hindi po natin ma-print ito direct, so, save na lang po natin para mag-online na lang tayo kung, magmo-module test na tayo, hindi natin kailangan gamitin palagi yung internet natin o ng uh, laptop natin kung uh, naka ano na ito, kung naka-print out or di kaya ay naka-download. Kung na-download natin at hindi natin mapiprint So maka makaibawas tayo or iwas sa ano sa use ng ating data o ng ating wifi, di ba? At kung ito'y na-print out natin, ayun, so makaiwas tayo din sa paggamit ng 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 laptop para hindi masyadong uh, ma uh, overuse yung mata natin sa mga gadget, di ba? Kasi nagmo-mobile pa tayo, tapos laptop sa trabaho, kung ano-ano pa, ayan. So, ayun po. Uh, kung ano po yung uh, mas ah uh, makaka uh, pagaan sa ating pag-aaral. Yun po yung gawain natin kung kaya naman natin. Okay. So natapos na tayo di doon sa pag-download. Ngayon, ang process ng ating pag-aaral, s'yempre ganun din, module by module. Mag-start tayo sa module 1 at yun nga, kailangan natin basahin talaga yung instruction. Ngayon, ito yung contents. Ibig sabihin yung contents ng module 1 ng English 1. Ito po ay lesson 1 to 5 po siya.